Coach, dire lang ko kay gasunggot ko. Coach, dire lang ko kay gasunggot ko. Yung shit mabidyo-bidyo pa. Yung shit mabidyo-bidyo pa. Sa mga kulot, hari di subukan nga ito ni Sam. Ten, bugtaten, narito ten. Ten, bugtaten, narito ten. Alam ka na sa I Love Poblasyon. Mga nabusis tao to. Lapit na na. Atos lang. Atos lang guys. Mga nabusis tao. Andre, tumag dito. Sama? Dua kami lagyan ko nila. Kasi tablang kalap po. Kaya kamu na. Di pa? Tay, yun sa mga kulot. Ang saging. Ano kawato? Bibita ako. Para sa ako. Lapit na namin mga kulot. Lapit na namin. Morning sila. Nice time. So, pila kami kabilog. Ano kayo pala? Bajangan kami subong. Si Rap, si GM, si Bron, si Kaikai, si Justin, si Tatay, ag si Lo, ag si Carlos, ag si Nogi. Ayos lang. Dua ka team mga amon kontrahon karon sa Bajangan. Alas 9. Alas 9 pag ikaduwa namon yung game alas 2. Salamat gali sa mga nag-share sa amon mga video. Gimaras kami din tapos Bartak Nuevo, Gimaras. Tapos Dingle. Ay, ti ko mo pag-imaras, marunong dito. Marunong lang yun. Ano pag-imaras? Nakal siya, nakal? Tapos sa Bartak Nuevo. Ano nyo? Kamugamot, tao? Shoutout ka, shoutout ko sila daw. Nagambal to. Nagambal ng gamot-amot. Ako na sa gasolina. Paano mamot kami? Dahil mo magamot, dahil mo mamot. Ba't lang galamot? Kagustuhan mo na yung namunta na nung magdayo kami sa layo. That's why nga gamot-amot kami sa gasolina. Ito, gari din ang ano ba? Ay para at least ang dugang experience ng ating mga players dayo sa ibang nga barangay kay risk go man sa tanan. Pero naghahalong na kami sa tanan ng oras nga gilalakta na mo. Salamat din sa tanan nga sa suporta sa aton nga page. Mabay pa nga magpadayon kita sa tang kaya. Kita-kita sa Bajangan, malakas kami sa Murion. Sabay pa nga makaya tang duwa ka game karon pa mampangan tato. Ali pulo lang kami kabilog. So yan mga kulat. Kami bakal kami sang pan. Bakal kami sang pan para ipapamahaw sa ano. Isang paano. Gitu Jay. Nice Jay. Natangyan din sila tos lang. Justin. Ayun na.
Babaw lang. Salamat. Salamat. Shout out na mga busing daw. So yun mga kulot, lapit na lang kami sa ari na kami sa poblasyon. Ako 1B1. May nabili na, Bi. Mga kakulot. Okay na? Namin sa pulong sa Badyangan. Ano ko siya? Ano ba ko tigay? Ito lang kami sa sa Banluwa Gym. Eh, lawig-lawig ka mag-gay. Layo-layo ka ba? Ay, mga kulot, lapit na namin. Ano kami kung may tao, Bron? Naka-ambulance lang? May tao? Tignan na sa park pa? Bilang na sa Baba niyo ah. alam mo sa poblasyon. So yung mga kulot, na kami sa sa Badyangan, sa gym nila. Dito sa punta lang. Kami sa court nag-pastar. Sa playground eh. Sarap naman, tignan niya, coach. Ha? Tignan niya, galang. Oo, tama. Magtilan niya pa yan. Tignan niya, galang. Tignan niya, galang. Ang malapit lang ko mo sa coach. Ha? Pasto na ako. Ilayog lina, lugar mo. Meron. Os Justino, nagtsago na pulaw ni Justino, tabla ko. Tulugan sa lakon siya may plus tare pa ko muna ko. Gila ko pare tanan na vlog bang ko magtulog na oh. Eh. Sorry na. Ay na jindi ko jindi. Ha? Let's go. Sige. Pull na mo ito. Tita. Wala. Sir, morning sir. Sir Mark, salamat sa pag-invite nila sa atin dali, no? Diri sa Badyangan. Medyo malayo-layo ang amor ng biyahe. No? Pero charge sa experience mo sa amor ng players na lang. Salamat po kay Sir Mark. Wala pa siya naman training pastor. Sige, sige. Sige, tanong mga kalataw. Ay. Kung maperdem sa ano, ipagtulong niya ka. Sige, kita sa ako ng kamera. Aling ko ba ako?